sobrang lutong nito mga solid. Naprito siya sa sarili niyang mantika. Set aside na natin. So yun mga solid, start na natin iluto ang ating less oil lechon kawali. Meron tayong pork jowl dito, inugasan ko na, isasalang na lang natin. Ipiprito natin siya sa sarili niyang mantika mga solid. Lalagay lang tayo ng asin. Siyempre lalagyan natin ng tubig yan. Ganyan lang kasimple yan mga solid. Tubig at asin lang, tapos papakuluan na natin. Siguro bigyan natin ng 30 minutes. Balikan natin mamaya. A few moments later. So yun mga solid, update tayo pagkalipas ng 30 minutes na pagpapakulo. Yan, malambo na siguro to. Hanguin na natin. At papalamigin lang natin mga kasolid. Yan, dahil medyo malamig na mga kasolid, iwahiwahin na natin. Siguro ganyan lang kalagay para bite size siya. Sumobra ata sa lambot, boy, sipat. Mihiwalay na yung laman sa sa taba. Dahil tapos na natin iwain mga solid, ipiprito na natin. Isasalang na natin yung ating inihiwa-hiwang pork jowl kanina. Yun no, sobrang lambo na nito mga solid. Hindi tayo naglagay ng mantika dahil lang gusto nating mangyari dito, lalabas yung sarili niyang mantika hanggang sa maprito na siya sa sarili niyang mantika. Yan. Update ko na lang kayo mamaya mga solid. So yun mga solid, update tayo. Ganito na yung itsura nyo. Lumabas na yung mantika yun. Dami nating nakuhang mantika mga solid. Yun, iseset aside muna natin to. Yan. At hindi pa natatapos dyan mga solid, papalamigin lang natin bago natin isi-second fry. Yun balikan natin mamaya mga solid. So yun mga solid, pagkatapos natin palamigin ang ating pork jowl yun ipiprito din natin siya dun sa nakuha nating mantika mamaya. Isi-second fry na natin. Hindi na kaya man lalaban to, mix. Okay. So yun mga solid, update tayo naggalo na siya, parang pork popcorn na siya Sobrang lutong nito mga solid, naprito siya sa sarili niyang mantika. Set aside na natin. Dahil luto na ang ating less oil lechon kawali, kain na tayo. Yun
So yun mga kasolid, dito na po ang ating nilutong less oil lechon kawali. Kaya po natin siya tinawag na less oil dahil pinrito po natin siya sa sarili niyang mantika. Hindi po tayo gumamit ng mantika rito kung nakikita nyo naman po. At dahil na-bless na po ang pagkain off-cam, ano gagawin? Mukbangan na po. Kain na tayo. Meron nga pala tayo dito, Mang Tommy, yun Okay, tirahin nyo na to. Ako dito muna ako sa maliit. Sausaw natin dito sa sauce. Kain po tayo. Kung mapapansin nyo mga solid, dry na siya dahil pinalabas natin yung mantika niya Para na siyang popcorn. Hirap na hirap si Boy Sipa dahil ano siya, bungal siya. Pasok natin sa Mang Tommy, Dry na talaga siya Wala ka na mantika magkikita. Ang sarap mga solid. Inamnam. Namulak-lak ako. Shoutout po kay Smiley Cyrus. Yun Mukhang mapapalaban na naman tayo. Ang dami, Tirahin nyo pa to, Sausaw sa Mang Tommy. Sabay subo. Ay, balat. Dahil dry na siya, hindi na siya nakakasuya,
Ito oh. Pasensya na po sa mga naglalaway dyan. Kaya ko lang tumigil ah. Kain po. Tirahin nyo pa yan, baka tirahin pa ng iba yan. Siguro last na lang ako. Huling subo ko na to, yun. Laman na, ano, dry. Sabi? Ayun, nunod pa ni Boy Sipat. Ano mga squad? Nabusog ba kayo? Papa. So ayun mga kasolid, sana po nagustuhan nyo ang aming masayang mukbangan. Less oil lechon kawali. Dahil mahal po yung mantika ngayon, hindi na po kami bumili ng mantika. Pinrito ko po siya sa sarili niyang mantika. Sobrang napakasarap naman. At bawas pa yung kolesterol. Ang dami nung, siguro isang litrong mantika nakuha natin dito. At maraming salamat po sa mga walasawa sumusuporta sa Our Kitchen TV, sa mga silent viewers, sa mga subscriber, at sa mga sumusubaybay palagi. Kaya hindi po kayo nagko-comment. Importante po yung nanonood kayo mga kasolid. Ano, hanggang dito na lang? Dito na lang. Hanggang dito na lang po mga kasolid. Maraming salamat po sa panonood. Tirahin nyo ng off-cam to.